Maynila, Pangasinan! Parugtong na ng pangalan ng Alaminos ang kanilang longganisa. Kaya naman, we're here in Best Friends Duties to know how they make their very special longganisa. Yan kasi ang minana ko sa magulang ko, yun ang gusto kong ibuhay sa pamilya. What is special po about your longganisa? Ang longganisa natin, yung special native longganisa ng Alaminos. Andito yung mga ingredients niya, gumagamit tayo ng garlic, paminta, saka gumagamit din tayo ng pure natural na kulay at sweetie. Ito yung first step ng paggawa ng longganisa. Pagkatapos namin kulayan, dinadaan namin ito sa stuffing para may siksik. Yan yung small intestine na ginagamit namin para mga panalongganisa. Pwede na siyang kainin, hindi na kailangan tanggalin. Kaya hawak mo ganyan. Tutusok mo lang siya. Ang dalawa. Dalawa para may division siya. Para pagkakinat siya, makukuha natin yung bite sizes. Nagtusok po kami ng parang toothpick. Kaya kailangan talaga, pagka gumawa ka ng longganisa, medyo iayos mo ng kunti para pagka i-display mo yan sa palengke, maganda siya. Nung naglongganisa ako, nasa 15 years old pa lang ako. Medyo parang nahirapan ako as makita nyo naman. So, ang perfect kasi, tingnan nyo, tapos yung sa akin ang pangit na para siyang hotdog. Dito naman tayo sa cutting, tapos titimbangan niya para makuha niya yung size at kilo ng bibita niya longganisa. Pili kayo! Pili kayo, kuya. Kuya, ayaw nyo. Pagkatapos maputol, dito naman tayo sa pagtali. Okay. Ginagamitan natin siya ng tinatawag natin na silag. Ito na Nikki yung finished product. Ito yung 120 per dozen, pero 5 dozens na siya. Kaya yan may price siya na 600. Then ito naman yung medium size. 5 dozens din, ang price niya is 450. So ganito na siya papuntang palengke? Oo, ganyan na. So, kuya, ito na po yung final product. Yeah, niluto na siya, kaya pwede mo na siyang tikman. It tastes nice. Parang I can feel the garlic. Parang may nakakaiba siyang taste na hindi ko malasaan sa mga ibang longganisa. Kaya pala paborito ng mga Pinoy ang longganisa kasi ang sarap. It's garlicky, it's tasty, it's juicy even. So, no wonder. Kaya pag nandito kayo, try nyo yung Best Friends Duties, Alaminos Native Longganisa. Sige po. Sige po. Charo lang. Sa akin lang to. Maynila, Pangasinan!